Hello everyone! Welcome back to my channel. Meron po akong i-share sa inyo na immigration experience po ng client ko. Nag-travel po siya noong August 17, 2024. And itong client ko po ay unemployed and sponsored po ng auntie niya yung travel niya. And wala po siyang affidavit of support and guarantee na dala noong flight niya po. So medyo nakakakaba yung araw na yun. I think mas kinabahan ako kesa sa kanya kasi nga alam naman natin na isa po sa pinaka-importanting requirement sa Philippine immigration kapag sponsored po yung travel is yung affidavit of support and guarantee. So for some reason, hindi sila nakakuha. So eto po yung naging experience niya. Nung araw po ng flight niya ay talagang hinintay ko po yung update niya after niyang mag-check-in and after niya sa immigration. Hinintay ko yung update niya kung ano ba ang nangyayari. So sabi niya po sa akin, sobrang kinabahan daw po siya nung nasa immigration na siya kasi yung immigration officer na nag-inspect sa kanya ay lalaki and very intimidating. Mas kinabahan siya dahil doon. And then, eto po yung mga tanong sa kanya. Kung ano daw po yung gagawin niya sa Germany, sponsored ba yung trip niya, and kung kaano-ano niya yung sponsor niya, and bakit yung auntie niya yung nag-sponsor sa kanya. Tsaka kung kailan siya babalik sa Philippines. Yun po yung mga questions. And then sabi niya medyo meron din pong tricky questions sa kanya kung saan tinanong po siya kung magbabantay daw ba siya ng auntie niya. Kasi yung auntie niya po ay may sakit po dito sa Germany and senior citizen na po. So, yun yung tricky question sa kanya kung babantayan niya ba daw yung auntie niya dito sa Germany. And then yung sagot niya ay, no sir, magbi-visit lang po ako sa kanya for 90 days. Yun po yung sagot niya sa immigration officer. And then sabi niya dito talagang tinry niya na wag masyadong kabahin. Parang nilabanan niya po talaga yung kaba niya para masagot niya ng maayos yung immigration officer. Isa po talaga yun sa tip ko sa mga magfa-flight na hanggat maaari labanan niyo po yung kaba niyo. So normal lang talaga na kabahan pero wag kayong magpapatalo sa kaba kasi nga possible na mame-mental block po kayo at hindi nyo na po sila masagot ng maayos. And isa pa, kapag nakikita talaga ng officer na sobrang kabado kayo, makikita nila yon sa body language or parang galaw ng katawan nyo, makikita nila kung kinakabahan ba talaga kayo. And kapag ganun, na kinakabahan, makikita nila na sobrang kinabahan kayo, ay mas lalo kayong parang mas gaganahan silang magtanong ng sobra sa inyo. Kasi nga parang maiisip nila meron kang tinatago or hindi ka nagsasabi ng totoo kasi nga sobrang kinakabahan ka. So, kung totoo naman po yung purpose of travel nyo and legal naman po yung mga documents nyo, wala po kayong reason para kabahan talaga. Kailangan nyo magkaroon ng kahit konting confident lang talaga para sa travel nyo. And meron din pong nangyari nung before po siya nakapasok sa immigration, tinanong po siya ng guard kung meron ba siyang e-travel QR code. And sa sobrang kaba niya, nakalimutan niya kung ano ba yung e-travel. Kahit na nakapag-register naman siya nito before siya nag-flight, pero dahil nga sa sobrang kaba niya, napupunta na siya ng immigration, ay nawala na sa isip niya yung e-travel. So, meron akong video about po dito kung paano ba mag-register. Again, isa po sa requirements yung e-travel QR code kapag magpa-flight po tayo from Philippines to another country. Maraming nagsasabi na hindi na daw hinanapan ng e-travel QR code. May time po na hindi sila naghahanap nito pero sa system po nila, makikita po nila kapag tayo ay nakapag-register na or hindi pa. So kapag makita nila sa system na hindi pa tayo nakapag-register, for sure ay sasabihan nila kayo na kailangan mag-register po muna.
tinanong ko po yung client ko kung ano-ano ba yung mga requirements na hiningi ng immigration officer sa kanya. So sabi niya po dito, first is yung invitation letter. And then, hiningi sa kanya yung iba niya pang mga requirements kasi prepare niya po lahat yung list of requirements na binigay ko po sa kanya. So, ito po yung list of requirements na prepare po ng client ko. Passport and visa, boarding pass, e-travel departure QR code, round-trip ticket or return ticket, signed invitation letter. So, itong invitation letter ay ako po yung gumawa pero pinirmahan po ng auntie niya kasi nga nag-avail po siya sa akin ng visa assistance. So, yung invitation letter na ginawa ko para sa visa application niya, yun din po yung ginamit niya para sa immigration. And then yung formal obligation, and then yung passport copy and German ID copy ng auntie niya, medical certificate ng auntie niya, and then bank statements ng auntie niya, tsaka yung proof of relationship nila, yun po yung PSA birth certificate. So, sinama niya po yung PSA birth certificate ng papa niya, ng auntie niya, tsaka yung birth certificate niya to prove their relation, paano niya naging auntie yung sponsor niya. So, since magkapatid yung auntie niya tsaka yung papa niya, kaya naman sinama niya yung birth certificate ng papa niya. So, yun po yung mga requirements na pinakita niya po sa Philippine Immigration. So, tinanong ko din po siya about naman sa Germany immigration, kung ano ba yung nangyari, ano ba yung mga hiningi sa kanya na requirements, and ano ba yung mga questions sa immigration sa Germany pag-arrive niya. So, sabi niya po dito, pagdating niya po sa Germany, ang questions po sa kanya ay ano po yung gagawin niya dito sa Germany, ilang araw po siya dito mag-stay, and tiningnan daw po yung invitation letter at saka yung travel insurance niya. So, yun po yung naging experience niya, and yun po yung mga questions and requirements na hiningi po sa kanya sa Philippine Immigration tsaka sa Germany Immigration. So, sa mga nagtatanong po, what if relative yung mag-sponsor, auntie, uncle, mga ganun, kailangan ba ng affidavit of support and guarantee? So, dito po sa client ko na auntie niya po ang nag-sponsor ay hindi po siya hinanapan ng affidavit of support and guarantee. Pero meron po siyang invitation letter na permado po ito ng auntie niya. Tsaka yung other requirements na na-mention ko po kanina. Sa mga gusto pong mag-apply ng Schengen visa and naghahanap po kayo ng assistance, naghahanap po kayo ng mag-a-assist para sa application nyo, kung wala po kayong time mag-research, wala po kayong time na mag-process para sa visa application, hindi nyo alam kung ano yung mga gagawin, so nandito lang po ako, nag-a-assist po ako for Schengen visa. I-message nyo lang po ako, ilalagay ko po sa description ng video yung mga link kung saan nyo po ako pwedeng i-message. And nag-o-offer din po ako ng assistance para po sa flight and immigration guidance kung naguguluhan po kayo kung ano-ano ba yung mga dapat i-prepare para sa immigration or para po sa flight nyo, pwede rin po kayong mag-avail ng assistance po sa akin. So, kung meron po kayong mga questions or clarifications and kung gusto nyo pong mag-share ng immigration experience nyo po, pwede nyo po akong i-message or i-comment nyo lang po dito sa video. And syempre, kung nakakatulong po itong mga videos na ginagawa ko, mag-subscribe po kayo, i-share nyo po ito, and i-like nyo po yung video. Thank you po for watching. Bye-bye!